Good morning, guys. Ay. Wala. Ano naman sila eh. Mamadali na naman eh. Ha? Mamadali na naman? Lalabas? Ay, gutin. Aray ko. Gutin, di tayo makalabas ngayon. Muulan. Yun. Muulan ng umaga, guys. Walang pasok. Si Chris. Buong Metro Manila na walang pasok dahil sa sobrang lakas ng ulan kahapon, tuloy-tuloy. Ayan na, sisimula na kami maghakot. Ayan. Yes, routine. Yes. Nakikita yung door natin, yes. Tsaka lang, pag hindi na umulan mamaya, magano ka. Lalabas kayo ni Sel. Huwag mo nang awayin si Junior. Bati na nga kayo yan eh. Go! Paano mo talaga? Ito yung pinagawa ko, guys. Oh. Yan. RMK shop line. Para siyang placard. Lalagay sa sa booth namin para makita. Kasi yun ang isang minsan, yung hindi nila nakikita yung booth namin kasi walang name. So, ayun. Pero pag sa loob ng mall, di ko alam kung allowed to. Kasi hanggang 6 feet lang dapat. Maximum ng 6 feet yung taas ng booth plus yung mga mga labels or brand name. Ayan. Dalawa yan. Yung isa sa Muntinlupa. Pina-finalize nila guys sa Muntinlupa pala. Bago kang pumunta doon. And then ito yung mga napamili kahapon sa Divisoria. Pakita ko lang mabilis. Ayan. Inuman, kainan. 2 peraso bumili ako kasi kulang na. Tapos, mga pan-display, mga Christmas chorba. Yun, and ito. Ay, siguro tinignan ko. Kailangan ko pala ito eh. 698 mula ko namimili ng mga eco bag. Ito, kailangan ko to sa mga lip tint, ganun. Ang cute, di ba? Ayan, 15 pesos lang. 50 pieces na. Kailangan ko yan. Madala na ngayon. Ano ba? Mga tissue si daddy. Ito lang need ko ngayon. Let's go! Ay, wow! Naman talaga, sarap buhay. Oh, wow! Wow! Kaloka! Ayun, natulog ka kagabi guys dyan katabi na namin. Pati si Maggie. Ewan ko si Maggie na gano'n na lang eh. Lumipat na lang. Pero andyan siya. Nilagay ko na dyan kasi ayaw dito ni Junior eh. Nilagay ko na lang siya dyan. Binuksan ko na lang. Wow naman ang Miggy! Wow! Kulit niya. Ano naman? Junior kilat! Ayun guys, we're off na sa ETON. Alas 7 na eh. Usapan namin ni Daddy. Mga alas 5 nakalis na kami. Kasi binaba pa yung mga gamit eh. So, expected na malilate talaga kami laga. Hanggang 11 naman yun kasi diretso operation na yun eh. So, let's go! Biyahe na tayo guys. Papuntang ETON. Buti tumigil yung ulan oh. Tuyo na yung kalsada. Kagabi walang humpay kaya walang pasok kaya. Kaya nasuspend yung mga klase ngayon. So, ayun. Tapos Monday to Friday, wala din pasok sila ko eh. So, ang haba ng bakasyon. 10 days. Yun kasi 5 days next week. 10, 11, bali 12 days. Almost 2 weeks. Kasi next Monday na yung balik nila guys. Yun. Dapat usapan namin ni Daddy. 5 AM nakaalis na kami ng apartment. Papunta na kami. 7:20 na. Alerts. Sana hindi masyadong matraffic kasi nga wala namang walang pasok. Ay hindi no. Kasi walang pasok lang naman mga school eh. Mga empleyado meron. May kapawasan ba? Bagay. So yun, dadaanan na lang namin si Aiko dyan sa taga Malibay kasi sila. So nadaanan na lang namin sila. Let's go guys! Hindi pa ako nakapag-edit ng vlog. 3 araw na ata yun.
bawi ako after ng bazaar. Sabay ano tayo eh. Pupunta na tayo ng Nueva Ecija na naman. Hatid natin si Ding Dong. Then, visit sa mga doggies. Ayan ang likod namin. Konti lang yung space niya para kay Aiko. Isa lang kasi ngayon yung makakasama eh. Kasi may sakit yung, yung pinsan ko. So, si Aiko lang. Si Aiko masipag yun eh. Kahit na, kahit na may trangkaso yung gora yun. Kit nung anak niya, diba? Parang kapatid niya lang. Ang lit-lit niyang babae, nagkaanak siya. Nakaka-amaze lang yung mga ganun. Maze bomb. As maze bomb. So, yun. Tapos meron pa dun sa likod. Bear pala ngayon yung yung sa ETON. Kasi pag mall, inside ng mall is sa loob kaya yun? Or sa labas? Kasi bear eh. Pag sa loob, provide sila ng mga back panel. Sabi ko kay daddy, asa na naman tayo sa katabi tsaka likod natin. Squatter. Squatter na naman kami. Kaloka. Kasi nga pwede pa ginagawa ng panel na mataas eh. Oo, 6 feet pero napa-fold siya. Kasi hindi magkakasya yung kitonton. Mahirap dalhin kapag matangkad. So tara na guys. Kaya gusto ko rin makabili ng daddy, yung L300, diba? Kasi kasya yun, diba? Pag pinahiga mo lang. Ayun guys, gusto ko makabili pa ng L300, mga pan-deliver, ng mga maramihan. Kasi kitonton, minsan hindi kinakaya yung yung tambak-tambak. Lalo na pag mga magbabazar. Pero okay naman, kaya ni Tonton, kaso kawawang Tonton ko. Kailangan ipalift na nga siya next year eh, kasi medyo lumundo na siya. We're here na guys. Napasok na namin yung ibang kargamento. Last na to. Yun, dyan pala. Kala ko sa loob ng mall. Ano pala siya? Ay! Ba't mo binagsak, daddy? Aray! Ang bigat. Kailangan ng dito. Cart? Oo. Binagsak mo eh. Aray! Kawa ka pa, ikaw bumagsak eh. May patong mo ah. May papatong ko. Ano patong? Papatong kasi yung Nagdang ko. Nagdang mo, papatong mo sa akin. Gung-gung ka talaga eh. Nagkakwento eh. Magpabalot sa kayo magmamanik. Asa jeep. Puno na. Asa dulo yung magmamanik. Yung mamang magpabalot. Nakasa istribo. Nababasa yung basket. Yung magmamali, naka-basket yung kabila ko. So, story goes, talagang bumusulan. Pinasok yung basket. Hindi pinatong niya doon sa balot. Yung basket niya ng balot doon sa sa naman eh. Kami na ano may patong sa mani ko yung itlog mo. Nababasa. Sorry lang. Tawa yung mga tao. Ko yung patay sa mali ko. Ka-lurks ka. Mga kwentong barbero ni daddy. So, ayan. Ay, wait lang. Nagpa-vlog ako. Okay. Hindi pa tapos. Yan. Tama ba? Okay na. Okay, go daddy. Sara mo na si Tonton. Kanina lang, nilayasan namin eh. Bukas pala. Bintaan namin. Maganda rito, manay. Malawag pa yung guys, yung ano ba to, parking. Tapos ayan yung para siyang metro tent. Tent talaga. Parang SMX lang din. Yun. Yehey. Tapos dito, EDSA na yan guys dyan. May tagusan dyan pa EDSA na. Para lang kami magkaka-classmate dito eh. Uy, gusto! Tayo ulit yung nakita. Mga classmate sa BAZAAR. Ayan, dito ang booth namin katabi ng GFBDU.
Golden fabric. Yan lang, golden fabric. Tapos na kami guys mag-play. Kain na muna kami, gutom na. Yung saka nakabili ng McDo, daddy. Ay, doon sa ano. Tugigaraw. Try na pa. Totoo, try na pa. Dahil sa bilihan ng BMW sa British Motor Works sa London. Kalok. Ay, doon. Paglabas ko, hinahanap ko, inasal, KFC. Oo. Bukan, nandun ako sa... Ayun, no po. Yung M. Yun na yun. Kain guys. Para-para Tanong mo tayo. sa akin dyan eh, pagdating ko. Bus, saan yung McDo? McDo? Paglabas mo dyan. Hindi pa dyan. Lakad ka. Layo. Napakalayo. Ubod na layo. Sakto Sige, yan. kain tayo. 10:15 pa lang eh. 11 magbubukas. Mas murang ano dito guys, ang ticket 50 pesos lang. Ay, ito. Kamayan mo to. McDo to. Bakit ba? May pneumatic season. Season. Load ka muna dyan. Ang sakit agad, balakang ko. Blue. Hindi kasi nga siya dito. Isang dangkal lang kami dito. Si Aiko lang makadaan dito. Hey guys, we're home na. Mga pasado alas 10 na ata, pero nakauwi kami is wala pang alas 10. So, yun. Nakapag-freshen up na rin ako. Nakapag-palit na ng damit. Nakapag-hilamos na. Eh, tigtatoner na lang tayo. Ayun. Lagi nyo napapansin yung ano ko, yung pimple ko. Huwag nyo na pagpapansinin guys yung pimple ko. Kasi nga, na-stress ako dahil sa trabaho. Kaya, magkakaroon ako yan. Lalo na dinadatnan pa ako. So, every time na dadatnan ako is nagkakaroon talaga ako ng pimple. So, lalo na ngayon. So, ayun. Dati, mga ano na pa isa-isa, dito sa chin, dito sa ganyan, sa may ilong. Pero ngayon, simula nung talagang ma-stress ako ng bonggang-bongga na nagkaroon ako ng breakout. Ayun, mga dala-dalawa na. Pero, kiri lang. Wala namang ano. And, yun nga, ano lang, skincare na lang. Tapos matutulog na. Kasi I'm so tired na guys. Bukas ulit. Kasi pinsan ko may sakit. Di makakapasok pa bukas eh. Sabi ko, sige kami na lang muna ni Aiko kasama si Daddy. Tsaka maganda naman yung place kasi maluwag nga. So meron tong may tambayan sa likod. Pwede ka matulog pa eh, diba? So, ayun lang. We'll see you all tomorrow. Hindi pa ako nakapag-edit ng vlog, guys. Pasensya na. Hindi rin ako masyado nakapag-vlog sa BAZAAR kasi ang lakas ng tugtog. So, masyado mahigpit ngayon si YouTube. Laging magaling mag-monitor ngayon ng mga may sounds or kahit mga title lang, ng mga hindi paano yun? Hindi basta, ayun, masyadong ngayon sa YouTube guys, kaya din ako nag-vlog kasi nga dahil sa tugtog. So, ayun, until tomorrow. Bye. Nasaan yung asawa ko? Asawa ko, good night. Yung namin na. Daddy! Oh. Good night na. Good night.